Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre. Isang mabilisang boxing update muna tayo. Ang ating pambato na si Yumir Marshall nabigo na makarisbak sa dating tumalo sa kanya noong taong 2019 na si Alexander Kisniak. Natalo ulit siya kanina via split decision. 2 judge pabor kay Marshall habang 3 naman sa Ukrainian. Kaya nabigo si Yumir Marshall para sa inaasam-asam ng lahat. Nakauna-unahang gintong medalya sa boxing pero may nakuha naman siyang bronze medal. Ito na ang pinakamaraming medalya na nakuha ng Pinas sa Olympics. Congratulations pa rin sa ating kababayang si Yumir Marshall sa pagkikipaglaban para sa karangalan ng ating bayan. Makakalaban naman ni Kisniak para sa gintong medalya si Herbert Sousa ng bansang Brazil na dati na rin niyang tinalo ng 2 beses. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.